Hello, good morning. Welcome back my YouTube channel, mga Iring Banbanon. Hello, welcome back my YouTube channel, Iring Banbanon. Magluto tag whole chicken na sabaw. Frozen ni siya mga Iring Banbanon. Ato na siyang i-whole chicken lang nato tapos isabaw. Ginger. Onions para mulami ni siya mga iring. Ito na to og Maggi cubes. Ang sarap! Ay. Delicious. Yummy. Simple lang akong ingredients, mga Iring Banbanon, no? Ginger and onions lang siya. Tapos half of potato. Akong siya gibutang potato kay para lamian siya, no? So, talagang masarap to ang sabaw. Pagatas, mga Iring Banbanon. Perfect.
Perfect talaga mga iring banbanon. Lamia! So guys, kanilang akong kuan instead of rice, kani akong gamiton sa akong rice, no? Beef noodles. Magkuha taog sabaw diri mga iring banbanon para lami siya. Na ako'y beef, ako iksagos akong kuan beef noodles. Transfer nato sa kuan plate kay mga unat ta. Quick kalami. Ay, the whole chicken soup. Sarap. Sarap to. So, let's start na. Mga unat ta, mga iring banbanon. Sarap sa sabaw. Beef noodles. Whole chicken. Kain tayo. Sarap. Sarap. Ang init. Sarap talaga. Really good taste. Sarap.
Really good, the beef. Perfect taste. Perfect. Busog. I'm full already. So, mga guys, pag may ano kayo, mag-noodles kayo, no? Simple lang, if may mga pangsagol ka, beef or chicken, just add small pieces of beef or chicken, no? Para masarap siya. Thank you for watching my YouTube channel, Iring Bambang. Please don't forget to like, comment, and share to your friends. Puno sa kasakit o puno sa kalipay, i-chika mo, ilaglag natin. Shalala bang bang. Bye! God bless everyone. Thank you.